Social Housing Finance Corporation, isa po siya sa mga key shelter agencies attached sa Department of Housing and Human Settlement. Ang office po namin dito sa Davao ay nasa Davao City, Jacinto Street, sa likod po ng Ateneo. Kami po ay nakipag-partner sa provincial government ng Davao del Sur para makapag-extend ng aming programa. Ito yung tawag natin Community Mortgage Program dito sa mga constituents ng Davao del Sur. Sa Davao del Sur, meron na po kaming mga naunang project, pero these projects were taken out mga 1990s pa po. Itong inawarda natin kanina ng letter of guarantee, itong Navales Tabliso Homeowners Association. This is actually the first project in partnership with the province of Davao del Sur to gain the approval of our board of directors na maaprubahan yung loan nila para sa lot acquisition sa amount na nagkakahalaga 19 million. How about in other provinces po ng Region 11? Meron din po? Yes, sir. Marami na po sa Davao, especially Davao City, Mati City, marami na po sa Tagum, Panabo. Sa Santa Cruz, marami na din pong mga projects na, mga nauna na projects sa kanila. Pero for Digo City, meron na pong 4 na nauna, ito yung first in partnership with the province. So yung community mortgage program, isa po siyang loan financing na para sa mga informal settlers, sa mga urban poor, sa mga walang bahay, walang sariling property na nangitag, kabalhinan or relocation site nila. Ang association is nag-a-apply sila ng loan sa Social Housing Finance Corporation para mapalit nila yung property na gusto nilang lipatan. So itong Navales Tabliso, na-aprubahan yung loan nila sa amin para sa lot acquisition nila. Yun nga, sabi ko kanina, 19,214,000. Susunod dito, pagkatapos natin mabayaran na yung landowner dun sa pag-purchase ng property niya, susunod na applyan naman ng association ay yung para sa site development at saka sa house construction. So hopefully kapag na-approve na yung development permit nila at saka building permit, pwede na mag-apply ulit sa amin ng loan for the construction of the houses. Ma'am, kumusta po yung partisipasyon ng provincial government? We are very thankful dun sa very active na support ng province of Davao del Sur, especially kay Sir Fidel at kay Ma'am Joanna. Lahat talaga ng mga requirements, they make sure that everything is submitted on time. Lahat ng mga requirements na isang text lang namin sa kanila, agad-agad makasubmit agad, makakomply agad sila sa mga requirements. So, that's another reason bakit napabilis, or very mabilis yung movement nitong approval ng project. Kasi kung may hingin ng kami, agad masubmit nila. And also, we're also very lucky that the association, the officers, the members of the association were all very cooperative, na walang pabadlong, walang nagpasaway, lahat from the start of the project hanggang ngayon, very active. Tulad yung nakita nyo kanina na ang daming nag-attend for the signing of the lease agreement. So ganun kumbaga yung cooperation tsaka yung unity ng association. And this just proves to show yung willingness at saka yung kagustuhan ng mga tao na magkaroon sila ng sarili nilang bahay at lupa. So after nito, sir, once na mabayaran na natin yung landowner, ang obligations ng mga members ay sa amin na po magbabayad. Kumbaga parang pag-ibig, pero ang sa social housing po kasi ay grupo siya. So ang association ang magre-remit ng payment sa social housing. So ganun po yung So posible ka po ba ng mga mag-isa pa, kasunod pa ng mga associations dito sa Davao del Sur na makapagpapalagay? Yes, sir. Actually, we are already working with sila Sir Fidel dun sa mga sunod nilang target na project. Kasi since na medyo may hayag-hayag na itong project natin na almost tapos na, then we can accept more since very well trained na at well-versed na yung office nila Sir Fidel dito sa programa. Mas madali na siguro yung mga susunod nating project. Kumbaga, naging nila to testing, or medyo sila,
na nasubukan yung mga ano nila. So, hopefully, mas mabilis palalo yung susunod na mga projects.